Ang bilis ni Lola Sweet ah. May sound ba ako dyan, Lola? Ay, walang sound. Bakit wala akong sound? Kanina pa pala ako dyan. Ano nangyari? Ba't wala akong sound dito, Manay Sky? Agoy, ano nangyari dito, Manay Sky? Ito yung pag ano ko, yung pag unlisted ko. Wala akong boses na marinig. Bakit walang sound si Tres? Ano nangyari? Agoy, agoy. Tay, ikaw yung nag-ano dyan? Salamat ang marami.
Manay Tres, bakit wala marinig sa baba? Ewan ko, bakit wala akong sound? Wala akong background music, Sisi. Di ba yung nag-try ako mag-unlisted? Nung nag-try ako mag-unlisted, Sisi, ganito, wala siyang sound. Tingnan mo yung settings ng audio. Nung nag-try ako mag-unlisted, Sisi, ganito. Saan? Yung settings ng audio mo kasi, 'di ba? Yung audio, Ayan. yung microphone, Ano, yung microphone. Tingnan mo yung mic. settings niya. Shout out po sa 6 million viewers. Sa mic, Sisi, Oo. naka-ano naman siya, default, Ilagay mo sa ano mo. stereo audio. Kung naka-default siya, ilagay mo sa kung ano yung kinokonek mo na B8 mo. Kasi nga, yung StreamYard ninyo, pang ano, maraming nag-use, kaya naka-ano siya. Iisa yung StreamYard nyo. Ilagay mo siya sa kung ano yung connected no na B8 dyan sa'yo. Ito, meron ba? Teka lang, mag-play muna ako. Ito, meron ba, Sisi? Wala CC. Wala? Oo, wala. Ay, ano Tatay bang problema Tony ba? nito? Hello, Tay. Teka lang, Tay. Teka lang, Tay, hindi kita... Wait. Ikaw muna dyan, Sisi, kasi nag-chat si Tay, di ko ma-response yung chat niya. Sige. Ayan po, shout out po sa inyong lahat. Nag-ano si Stress, nagsiset up ng kanyang StreamYard kasi may something problem. Di makatch up yung kanyang sound. Tatay Tony ba? Shout out, Tay. Magandang hapon sa iyo, Tatay. Ayan, meron akong sound dito sa akin, pero yung kay si Stress. Tingnan ko kung para hindi maboring yung ano mo. Try mo nga sa'yo. Try ka nga uli. 3 people. Bakit na? Bakit yung isa? Wala. Anong nangyari kaya, Sisi? Nag-try lang naman ako nito nung ano, yung nag-unlisted ako. Iyan, wala siyang sound. Hindi ko alam kung saan ko pinagkakalikot. Tay, pwede mo bang magalaw dyan, Tay? Si Tay yung nandyan magaling. Hindi kasi yung streamer Pag, kasi yung sa'yo, yung connector mo. mm, Mas maganda yung ginawa ni Amelito na ano, na oo, thumbnail. pinasa ko Kaya kay lang, Tay. maganda Amelito, pwede palitan mo yung background na ano. Yung background niya is parang colorful kasi hindi siya matte sa ano, hindi match. Sa music yung thumbnail. Maganda siya pero hindi siya match yung background niya sa likod.
Wala pa rin ba, Sisi? Wala sisi. Wala pa rin ba, Sisi? Wala talaga. Wala sisi. Wala pa rin ba, Sisi? Wala talaga. Wala. Kanta ka na, Sisi. Si tatay laging laglag. Tingnan natin kung may background music ba. Baka wala din background music eh. Manay sweet, alika na ate. Background music. Try natin kung may background music. Ayan, tay. Baka po gusto kumanta ni tatay. Tay, tanay, babati-bati ka muna dyan. O, diba? Nawala na lahat. Naka-audio na lang tayo. Bati ka sa inyong lahat dyan sa baba. Naka-audio na lang kami. Yan, sige, kalikutin mo muna, Sisi. Magandang gabi po sa inyong lahat. Sa tumilyong viewers dyan. Magandang gabi, Manay Tres. Amelito, akyat na. Kung ano ka pa, kung kaya pa. Pero kung pagod ka na, okay lang magpahinga ka na. Kasi kanina ka pang kumakanta eh. Hindi ka pwede yung ano. Baka mamaya pagalitan ka na ng nanay mo dyan. Ayan po, 5 million viewers. Shoutout po sa inyong lahat dyan sa baba. Magandang gabi po uli sa inyong lahat. Magandang gabi. Iniwanan nila ako dito sa taas. Comment ka lang, Sisi, dyan sa baba kung gusto mo na marinig ko may music o wala. Janet, shout out po. Shout out. Thank you, ate, sa pamidroll. Thank you so much. Sige, kalikutin mo yan hanggang makuha mo. Nasa audio lang yan, Sisi. Nasa audio. O kaya i-restart mo muna yung ano mo. Restart mo muna yung sound card mo kasi nakailang akyat ka na. Bono, tanggalin mo muna. I-restart mo muna, baba ka muna dito sa live stream, tapos akyat ka na lang, restart mo muna, tapos i-connect mo ulit. Restart mo SIM card mo, restart mo ang sound card mo, restart mo ang cellphone mo. Para magkaroon. Yan yung gusto ko, yung yung background mo. Ang visual effect.
Diba? Ang cute. Ayan guys, 15 million viewers. 5 million viewers. Shout out po. Ate. Panik. Pasok mga suki. Pasok mga suki. Piso, isang tusok. Pasok po kayo. Tatay Tuniba, nasaan ka na? Pasok. Niwanan ako di. Pati si tatay, niwanan ako. Pasok kayo guys. Pasok. Pasok, piso, isang tusok, piso, 5. Pasok mga suki, pasok. Ayan guys, music live stream ang tima pero bingguhan ang nangyayari sa letrang 0. Sa letrang 42. Ang mga 42 dyan, lagpas sa kalendaryo. 42. Ayan, tanggalin ko. Ayan, magpa-sound ka nga sisi kung okay na. Kung okay na ba? Sabi ni Tatay Tuniba. Ayan, piso-piso, pasok mga suki, pasok. Bingo tayo guys. So, letrang B. Walang pumapasok. Sa letrang B, ano? Hulaan nyo. Ang ingay mo, Sky. Yung bunganga mo, hindi matigil talaga. Para kang si Tatay Tuniba. Sa letrang B, pasok mga suki. Piso, tusok. Piso, isa tusok. Pasok, mga suki. Pasok kayo dyan. 7 million viewers. Thank you sa pagpasok. Patusok. Naman sa live ni Sisters Maria's Farm. Padagdag ng tusok. Sa mga papasok, diretso tusok. Ayan, medrol tayo. Medrol ang atake. Ayan, medrol ang atake. Ayan, ang ganda naman. Wala pang digitay. Ang ganda naman. Ganda naman ang aming background. Wala pa tayo BG. Ayan, wala pang BG si Stress Maria. Bingo muna tayo guys. Bingo. Sa letrang N. Letrang B. Better sweet. Mapait na matamis. Pag kinagat, ikay maglalaway ka sa sobrang pait. Wala pa rin. Ay, nako. Ganda ng banner. Siyempre, kaming dalawa pa. Inggit ka na naman. Inggit na naman si Manay Tres. Dapat siningit pala si Manay Tres dyan, oh. Bingo. Tusok. 6 million viewers pa tusok. Ay, buti na lang may 6 na tusok na tayo. Wala pang background music ang ating host. At nandito ang kanyang co-host na walang iba kundi. Ayan. Sino? Diba? Pati sa akin, wala na sa. Bakit na wala? Ayan, wala na nila ako sa likod. Tatay Tuniba, nasaan ka na? Kusamahan mo dito ako sa taas. Bingo tayo guys. Bingo. Ayan. Bakit ako na naman nang natira dyan? Bakit tinanggal mo ang iyong photo frame? Bakit ako nag-iisa? Dapat tayong dalawa. Dapat nilagay niya ako sa likod.
Kawawa ka naman sa likod. Sa susunod, tayo ng tatlo magkakatabi, pero umakyat ka, usapan, umakyat. Pag walang akyatan, wala sa thumbnail. Manay tres. Manay sweet. Ayam, pasok mga suki. Inom muna kamot. Pasok mga suki, pasok. Piso, tusok. Piso ang isang tusok. 6 million viewers patusok sa ating live stream, Tris Maria's Farm. Chiyo, hello Chiyo from Japan. Good evening, I'm watching from Japan. Ayan, patusok si Chiyo, patusok. Pasok, Chiyo. Pasok. Ano pasok? Nakakabulo pala maging announcer, no? Sa bingo. Ayan, 8 million viewers. Shout out. Patusok. Dapat ang tusok ay 8 kasi 8 kayong pumasok. Ang tusok ay 7 pa lang. Sa letrang I, ayan na si tatay. Sa letrang T, tatay, pasok. Tatay, ikaw naman magngaw-ngaw tay? Ni hao. Hello, Kang. Kang. Hello, ni hao, Kang. Ni hao, siyang hao. Anong tao? Anong ibig sabihin niyan, Tang? Pabili ako ng isang siopaw. Ganon yun. Kang. Hello, Kang. Thank you, Kang. Andito na naman kami, Kang. Kami nagmamartisan. Kung gusto mong sumali, Kang, sa aming bingo-bingo, akyat ka, Kang. Welcome ka sa taas, Kang. Uy, Kang, naka-live si ate mo. Nandito ka. Gumagala-gala ka. Ayan, please shout out sa ating bagong pasok sa letrang T is Kang 143. Hello, dumating na ang aking tunay na kangkang. Hello, kangkang. Yan tay, back to you tay. Ikaw na muna tay. Mag-ano? Ano yun? Pati si tatay wala din, di nagsasalita. Tay, anong nangyari sa'yo, tay? Di ka na rin nagsasalita, tay. Ano yan, may pagka-video call? Paktay na, wala na talaga. Lipat kaya ako sa free wifi. Anong free wifi? Ha? Anong free wifi yun? Press Y, not wifi. Go, lipat tayo sa Press Y ni Sisters Maria's Farm. Dahil dito, anak ko, lagot ka kang. Aasarin mo mamaya si ate mo Liza. Lagot ka sa kanya. Yeah, mega love shoutout sa inyo lahat. Ayon sa balita, nagbabagang balita, kapapasok pa lang na balita, isda, nalunod, patay. At dahil dyan, bibigyan kita ng isang masigabong palakpak. Ayan, palakpak. Ayan, para kita tayo palakpak sa kanyang napakagandang balita. Isda, namatay, nalunod. Ano na yun? Ano yun na balita mo tayo? Nakalimutan ko. Nakalimutan ko tayo. Ano yung sinabi mo? Patay na isda, nalunod. Ayun nga, nalunod yung isda. Ayan, Sisi.
Sa Lestra, tigna-announcer to ni si Stress Marias, mahina, bulol. Sa letrang S, Miss Shining G, pasok mga suki, pasok, piso, tusok. Patusok naman yan, piso lang ang tusok. Sabi ni Kangkang, patay talaga kuya. Oh, back to you, Tatay Tuni Vlog. It's your turn to announce the news. What is the next news for you? Hindi ka na naman nagsasalita, tatay? Bingi na naman ang akin, tatay. Ayan po, pasok po ulit kayo mga suki, pasok po ulit kasi ang ating host po ay nawawala ng kanyang background music. Wala ang kanyang background music, kaya wala ditong mangyayaring kantahan. Ito ay mag-a-announce lang, patusok lang kami, patusok sa mga papasok. Dapat ang papasok ay huwag tutusok. Piso ang tusok, piso kangkang, no? Sarap ng tulog ko kanina, 6 p.m. na ako nagising. Ay wow, sana all. Kami kang nag-ikot kami kung saan kami nakarating na kantahan. After ko mag-end, pumunta kami sa kabila. After doon, dito na naman kay si Stress. O diba? Yaw ang ate mo ka. Pagod na ang bunganga ng ate mo sa kakakanta. Ayan, Manay Shining G. Shout out. Ayan, gala pa mo rate. Ganun talaga kang. At tayo'y nangangailangan ng para sa ekonomiya kang. Kailangan nating gumala para sa ekonomiya. Ganon. Kami ay naka-audio lang. Tatay Tuni ba? Where na you? Iniwan na naman ako ni tatay. Wala na naman ako kasama dito sa taas. Iniwan na naman ako. Pasok, Sir Hermano. Pasok, mga suki. Thank you sa pa-ads naman dyan. Tama yan kang. Ikot-ikot tayo para gumala. Kailangan nating gumala para mag-ikot. Manoy Ermino, pasok. Patusok naman sa ating live stream ni Stress Marias Bar. Wala pa siyang background music. Kaya ako muna, pasok. Lapit na yung pasukan kang. Anong grade ka na kang? Pasok mga suki, pasok, patusok. 8 million viewers, magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan po, ano pang gusto nyo dyan sa baba? Tayo po magwalwalan o magkukwentuhan o kung anong gusto nyo ay ating susundin. Wala yung isang magbabalita ngayong gabi, siya ay nalaglag, hindi ko alam kung anong nangyari. Wow, congratulations to Kangkang, first year college na. Good luck, Kang. Sana makamit mo ang iyong pangarap. Ayan. Study hard kang. Manay Shining G. Ay, magkwentuhan sa horror. Ay, gusto ko yan, Kang. That is my favorite. Alam mo ba, habang ako'y patulog, ang pinapakinggan ko ay mga horror. Pampatulog ang aking horror, Kang. Alam mo yung kwento ni Lola Telang? Kung alam mo yung kay Sindak totoo, ay, nako. Mapapaaray ka talaga sa mga kwento nila eh. Ay, alam mo ba yung mga kwento na talagang kahasik-hasik. Pasok, sis Ilocana. Pasok, suki. Nandito tayo, mayroon tayong bisita. Pasok. Sis Ilocana's vlog. Yay, pasok tayo, pasok. Akala ko malapit ko yung crush ko.
Sure. Ano yan? Akala ko makapit, makapit. Akala ko, ano yan makapit? Ano yung makapit? Ayan guys, so parang wala tayo ditong kantahan guys. Ang gusto ni Kang magkwentuhan daw tayo ng ano kang mga horror ay mga horror na mga aswang. Pinapanood ka. Ay, oo, maganda yung kay Maria Labo eh. Ano man yun? Yung tinaga yun sa ano eh. Tinaga sa mukha, kinain niya, linuto niya ang kanyang mga anak. At naradatan ng kanyang asawa na linuluto. Ay, hindi niya alam na linuto pa lang kanyang anak. Pinapakain sa kanya. Ganun yung istorya noon eh. Pero kung nakikinig ka kay ano, kay Lola Telang, tapos kay Sindak Totoo, mapapatalon ka talaga sa mga kwento nila. Eh, ang kagay ganda. Pakinggan nyo na lang yung horror story ni Darksai. Yung videos niya. Oh, sige Kasi na, tay, basta mga horror tay. Gusto ko yan tay. kasi Kagay. nagbo-voice over siya. Tingnan mo muna bago ka magsalita. Nagbo-voice over siya ng mga multo, mga higanti, mga tiyanak, mga balaw. Mga kuwan. Buisit ka. Kailangan mo talaga may balaw na kasama. Sir Alakdan, pasok-pasok. Sir Alakdan, Vibes TV, pasok-pasok, Suki. May bago tayong pasok. Pasok-pasok, Suki. Sir Alakdan, Vibes TV. Hindi nga, promise. Tignan mo yung mga voice over niya. Mga yung kababalagan. Abaw, hindi ako mag-count sang ido. Kang guwaay kagid. Ano man ang sinabi mo ay ilonggo man yun ite. Ilinggo ba yan natin sinabi mo? Hindi man ako ilunggo ay. Oh, kamag-anak kasi yan ni si It. Ay, sino ba? Si Maria Labo ba? Uy? Si Maria Labo ba ang sinasabi mo ay? Kanta ka na Ano daw, yan? tatay, sabi ng ating host. Tay, back to you. Kanta-kanta ka na. Amelito, kakit ka pa, Amelito. Pero, Bakit ka tumatawa? passport mo ito ngayon. Si Dark, kamag-anak ni Kalawag. Ed Kalawag. Amelito, akyat ka. Ibaba ni Manay Tres yung hagdan pagka-akyat ka. Ayan guys, pasok-pasok kayo mga suki. Kakanta na tay. Back to you. Kanta na dyan ate. Akala ko ba magkukwentuhan tayo ng horror? Kanta ka na dyan tay. Kanta yan. Please welcome sa ating co-host, Tatay Tunevas Vlog. Go. Welcome. Tay, it's your turn. Kanta na dyan, ate. Isang nagbabagang balita. Isang live streamer galing sa Hong Kong nasipon dahil sa sobrang amoy ng balaw. Excuse me po, ito ang 24 oras. Hindi natutulog ang balita. Puro katotohanan. Walang kasinungalingan. Sir Amelito Serao. Kan at kan 143. Walang iya ka tay. Tinira mo na naman ako. Mamaya po Bukas na kumakain ate. pa. Alex Domingo, si Dark kumakain din niya ng atay. Si Dark kamag-anak ni Kaluwag. Oo, kamag-anak niya. Dito ba si Dark? Parang hindi ko nakita. Wala naman si Dark dito. Lucana, it's me. Sana. Wala daw music. Si Tres Marias. Ate Kuya, maiwan muna kayo. Ate Kuya, akala ko Mike Enriquez. Shoutout sa inyong lahat mga idol. Ate Kuya, maiwan muna kayo. Mag-ibig muna ako at iba po. Shoutout sa inyong lahat. Asa na ba si Lodge? Pagkakinan mo na yan.
Wala pa. Nandyan lang yun. Baka inaano niya yung anak niya. Pero yan yung passport mo ngayon. Ah. Yan yung passport mo ngayon. Oh. Si Alakdan. Nandyan, Sir Alakdan, Sir Tuneba. Kanta lang ng kanta. Asa na si Sky? Nawala naman. Ang ganda ng banner nyo. Yun ang gumawa niyan. Baka may watermark yan. Nadali na kayo dyan. Uy, Manoy, Sir, Tatay Tuniba, akong gumawa yan. Naku ako, pasok. Sir Akats Chan. Yan Akats na, Chan Vlog. sinasabi ko lang, baka may watermark. Wala yan, watermark, Tatay Tuniba. Sipain kita. Makasipa, wagas. Pasok, patusok po sa bagong binabang video ni Sir Akats Chan Vlog. Patusok, piso, tusok. Hello, host. Hello po, Sir Akajan Vlog. Magandang gabi po sa inyong lahat. Kuya Alex Vlog. Pasok, Kuya Alex. Alam niya Ayun na guys, yan. patusok po guys sa bagong video na binaba ni Akajan Vlog. Patusok, huwag kalimutan magtusok. Hindi na to kanta. Sa mga gusto po umakyat, Kuya Alex, baka gusto mo umakyat. Ayun, pasok. Kay Kuya Alex Domingos Vlog 5133 sa Letrang A. Ano bang Letrang A? Samahan niyo ang ating Yaw Queen. Letrang A, huwag kang maingay dyan. Hindi pa ako sa iyo nakakabawi sa iyong pagbabalaw. Sweet candy sa letrang S tayo. Letrang S muna tayo. Pasok mga suki. Letrang S. Ano na balita ang sabi? Letrang A. Alakdan Vibes TV. Ayan. Pasok mga suki. Sabi na bang Bejo ni Bejo? Anong Bejo? Sabi na bang video ni Sir Akichan Vlog. Pasok guys. Sa letrang A, Amelito Fontanillas Vlog. Ang sabi niya, Ate Better, mega. Ay, naalala ko dyan sa Mega Love Shoutout na yan. Mega Love Shoutout po ako from Amelito sa letrang A. Sa letrang S, letrang S tayo guys. Letrang S, Sweet Candy 911, thumbs up Amelito. Sa letrang A tayo, Akichan Vlog. Patusok sa kanyang binabang video guys, patusok, huwag kalimutan magtusok. Si Sky, naririnig mo ba ako dyan? Naririnig po, sis Dark Side, ang iyong salita kasi pinaparinig ni Tatay Tunibas Vlog. Naririnig namin ang inyong usapang pag-ibig na dapat para sa inyong dalawa lamang. Pero kami nakakarinig ng inyong mga sikreto. Sino? Sino yun? Uy, naririnig niyo ba ako? Umakyat na lang ako, inakyat ko yung isa kong bahay. Kasi nga, hindi ako doon sa... Si Manay Tris pala yung sa nagsasalita. SY. Alam ko sila. Loko-loko ka. Sino usapan mong pinagsasabi mo dyan? Napahiya ako doon Si Sazay. Inakyat ko na lang kasi yung isa kong Gugo. Pwede naman, di ba, Sisi? Ano? Ayaw gumana yung sa main ko, di inakyat ko na lang yung isa kong channel. Oo, walang problema yun. Para makakanta tayo, di ba? Okay lang yon. Oo. Akala ko mag-a-announce lang ako dito sa baba.
Parang gusto ko na kaninang pindutin yung end live eh. Yeah. Naiinis ako kanina pa. Kasi ayaw But, makisama. but Bakit parang, ganun? but parang maganda yung boses mo dito sa isa mong account. Uy, talaga ba? Sana Oo, all. oo, maganda. Hindi ba, Sir Alakdan? Naririnig yun yung boses ni Manay Tris dyan sa isa. Hindi ba maganda? Ayan, Sino natusukan ba na ba yung mga natin nandyan? si Sir Kitchen Live? Ayan, Sir Alakdan, baka gusto mong umakyat. Sa mga gustong umakyat po, type hagdan lang. Ay, wala pong type hagdan. Wala si Nightbot dito. Ayan, back to you, Oo, ay, sisters. oo, wala Maria's pala. Bam. Ayan, shoutout po sa lahat ng mga naandyan sa live ni Trez M. Kay Sir Alakdan, ay Alakdan. Kay Sir Aki Kitchen Vlog. Ay, teka lang. Lagyan natin ng, ay, wala akong magagamit. Di ko mapin. Kasi lahat gamit ko yung main. Gamit ko yung isang CP. Yung boses mo parang galing sa switch imburnal. account. Isang imburnal na Kabwisit ka, boses at tay. isang amoy balaw. Nakakabwisit ka talaga, Mungi. Pagbigyan mo Akala na mo, yan, ah. Bakit sis, niyo kasi ba, in love yan eh. bakit niyo Ayaw ba ako ipasuwag pinakita ako ng dito? kalabaw. Yan. Pagbigyan mo yan Ang si sama tatay ng kasi ugali in love ng yan eh. tatay. Oo nga, porket nagbibinata, ganyan na naman ang mga bunganga. Sis Ganda-ganda na nga Darkside, ng hello, banner shoutout. ninyo. Oh. Diba? Siyempre. Miss you, Trez. Guy, miss you too, iyo. Ano daw? Pakinggan mo nga, sisi, kung meron akong sound. Ay, parang wala. Wala. Nagluluko din. Meron o wala? Wala. Wala pa rin, si Sky? Ano, sinabi na nga wala. Makulit, hindi pa maniwala Wala sa akin. sisi, wala. Ayan, pag ako makarinig sa boses ni Tres M. Marias ay parang naiihi si Sir Alakdan. Eh di wow, sana all. Bigyan natin ng palakpak yan. Ayon sa nakalap na Wala pa nga ba ebidensya, talaga, sisi? ang tunay na Ay, salarin ambot. ay si Sky. May umakyat na naman. May umakyat. Accept ninyo. Dami na umakyat dito ha. Ayusin ko nga itong layout Sige na na, ito. kanta na kayo. Hindi makita yung layout. Kung nasan na kayo. I know you love me. I know Tay, you hindi mo care. yan makikita kasi naka-voice over lang tayo. Wala tayong video. Naka-voice lang po tayo. Huwag kang makulit. Linagay mo siya sa voice, audio only, walang video eh. Naghahanap ka ng picture namin dyan. Hindi mo talaga makikita ang picture namin dyan kasi nga, naka-audio nga lang tayo eh. Bakit tayo naka-audio? Sino naglagay sa audio? Ang pasing ko. Aba, ikaw yung nangingialam dyan sa live stream eh. Alam ba nga, ang pakialam ko dyan, yan, layo-layo ko. Aking bang hawak dyan, oh, mukha ko lang yung nandiyan sa screen eh. Ikaw yung nandiyan sa likod eh. Ay, na naman. Sige, awayan mo ako ngayon. Dali, ayusin ko Ayun. muna to. Paano yun? Audio, video, intro video, Mm. audio, outro. Naka-audio lang tayo, walang video talaga diyan na lalabas. Naka-audio lang tayo. May nakalagay may nakalagay sa taas, audio only. Audio only. Sisi kalokalike mo si Russell Pangilinan ano. Kalokalike ni si Stress Marias ba? Sisi, Shining G. Anong nakalapid? Default. Sa letrang S, Miss Tay Shining G. Pasok-pasok mga suki. Pasok-pasok. Sino yung pumasok, Tay? Hindi ko alam. Ano If pangalan niya? you Ano having issues, share sa video.
Sino yung Audio, pumasok? video. Paano ko i-video yan? Hindi ko alam, linipat mo sa audio eh. Show resolution, display informative message on page. Skip videos for comments and banners. Nandito. Yan, nakikita na. Wala pa tayo, wala pang nakikita, walang nakikita. Skip videos. Skip videos Ah, after comments and banners. kahit mag-on ako, try ko mag-on ng videos ko. Try ko mag-on ng videos ko. Wala kayo Grabe, dyan. mukha ko talaga lumabas. Mukha ko talaga yung lumabas doon. Sarili ko lang yun eh, kasi naka-audio lang tayo. Baguhin nga. Paano nga babaguhin? Ikaw nga yung, sino ba naglagay ng sa audio? Eh, may naglagay ng audio kanina. Eh, kasi ang nakalagay dito, this stream is for audio only. O anong pipindutin nga ni? Ilagay mo sa video is, kaya hindi makita yung ano. Tanggalin mo muna yung ano, tanggalin mo muna yung visual effect. Yung ano, yung banner ni si Yung Stress. banner. Oo, tanggalin mo muna yung banner. Nasaan na? Kasi hindi makita yung mga pangalan sa likod, yung kung sino yung nasa taas. Pasensya na kayo guys, hindi na po ito kantahan, ito ay chismisan na lang. Amelito, si Shining G, hello po, magandang gabi po sa inyong lahat, Sir Alakdan. O, lapid ay ang pagtawag sa ibang platform pag off-cam. Ayan. O, ayan na. Bakit ganyan? Tapos, Paano ko ba ipapaliwanag? Hanapin mo na lang dyan. i-Chinese mo para maintindihan ko. Hindi ko kasi alam yung setup ng, hindi ko alam yung setup ng, ano yan? Hindi ko alam yung setup ng Pro. Hanapin mo lang dyan yung video para bumalik yung mga, nakikita mo yung mga tatlong pangalan dyan, yung guest sa baba, may nakalagay dyan na guest. Pindutin mo yung tatlong arrow doon, yung tatlong dot. Di ba sa baba ng screen, may mga guest? Pindutin mo yung tatlong dot, i-show to screen mo. If I'm not mistaken. Branded, welcome for guest. Wala, hindi ko makita. Hindi mo makita. Napindot yata yan si Stress na naka-audio eh. Kasi kanina nakalagay dito sa akin, this stream is for audio only. Nasa likod daw si Amelito. Pumasok na ba? Pumanhik na ba si Amelito? Pakitype nga si complete address mo sa Cebu. Yung sa Cebu daw. Ayan, kung kailan maganda yung thumbnail natin, saka naman nagloko yung audio. Pa inaantay natin si Stress? Manay Tres. Manay Shining G. Shout out from Manay Tres Maria. O, di ba? Dumigay na ako. Di pa nga ako nagdi-dinner, dumigay na ako. Address daw, Philippines. Oo, kasi. Alegria, Cebu. Yan ba yung address mo? Address daw, Philippines. Hindi, kumilan nga. Sa letrang S. Letrang S po tayo, guys. Sweet and salty. 7 million viewers. Shout out. Welcome to Sister Maria's from live stream.
Na-accept nyo na ba si Amelito? Nakapasok na ba si Amelito? Nasa likod daw siya. Nasa likod si Amelito. Nasa likod. Pagbigyan nyo. Papasukin nyo. Bubuksan Sandali, nyo, sandali. papasukin ako. Sandali. Wala, Okay. wala naman guest. Wala naman. Sandali. Walang umak walang umakyat, Miss Sky. Andyan si Amelito. Nawala. Bakit pinala? Nawala. Linaglag niya si Amelito. Lagot kayo kay Amelito. Nagagalit niyo si Amelito. Sinipa niyo si Amelito. Sinipa. Walang sumipa. Nahulog lang. Yan eh. Nalagalag siya. Nalaglaga. Diba? Nalaglaga. O yan, Sa may letrang makyat na. N, nalaglaga. Ayan, hindi makita si Amelito kung nasa taas na Amelito. Sigaw-sigaw ka dyan. Sigaw-sigaw. Nasa Yun taas yan, na siya. may nakalagay dyan, for you and for others is for audio only. Nakalagay sa akin. 4 tayo dito sa taas. 4 ang tao, naka-audio lang. Lahat naka-audio. Ayan, Amelito. Kaway-kaway ka, Amelito. Salita kayo, guys. Salita. Magandang gabi po. Wala pa din ba si Sing sound? Wala, Sisi, wala. Wala pa rin ba si Sing? Wala, Sisi, wala. Ayan guys, mag-ingay po kayo, mag-ingay kasi ang ating live stream po ay naka-audio lang po tayo. Kanta na kayo, kanta, pasok mga suki. Mga suki, 5 million viewers, pasok po tayo. Di ko alam kung sinong nasa likod, di ko alam kung andyan po si Tatay Tuniba. Kung sinong kasama ko sa likod, hindi ko alam kasi ang ating live stream. Ay, naka-audio lang tayo guys, naka-audio. Ang ating live stream, hindi makita kung sinong nasa taas. Wala ba sound, Sisi? Pinatay na yata ni Tatay yung sound. Mayroon, Sisi, sound? Meron. Meron dito sa re-review ko siya, mayroon ako sound. Ayan, naririnig mo yun? Re-review ko, mayroon siyang sound. 7 million viewers. Shout out. Mag-ingay kayo dyan sa likod, ha? Kasi ako lang lagi nag-iingay dito, hindi ko marinig, hindi ko makita. Wala akong marinig at walang makita kung sino ang nagsasalita, sino ang nasa likod. Tatay, nandiyan ka pa ba? Agoy. Tay, nandiyan ka pa, Amelito? Amelito, hello? Hello? Guys. Hello, Tin. Ayan. Hello. Ayan, narinig na kita. Kanta na. Ano meron? Ano meron? Anong approve? Ano meron? Yes na.
Kasi, yes. Kasi, yan. Tamis-tamis naman. Sana all matamis-tamis ang halik. Narinig ko yan ah. Sana all tamis-tamis ang halik ni Daday. Sana Inggit yan. all. Inggit kami. Inggit. Ano na, ayaw nyo kumanta. Mag-live na tayo. Lipat tayo sa free wifi. Free wifi tuloy. Free, ano? Ano man, actress? Ayaw nyo naman kumanta. Hindi ba kayo makakanta? Pag ano, Maka- wala ako. Wala ako Makakanta. talaga. Makakanta. Bakit di kayo kumakanta? Si Amelie Mga na wala chismosa na. kayo, no? No, mga chismosa talaga kayo, no? Nagka-announce Hindi lang na kami talaga dito eh. Inantay lang namin yung Hindi order na mo eh. maayos. Maniskay, di na maayos. Saan ko to kakalikutin? Tay, tulungan mo naman ako. Huwag ka na munang, ano muna. Puro ka dyan kiss-kiss. Narinig mo yung sisi yung pakis ni tatay. Oo, sabi niya, pakis nga. Pakis Mosh, nga, pakis sabi niya, ang tamis daw, ang tamis. Sana, Help may mo muna ako matamis. dito, Tay. Paano hanapin yung audio? Ayun, nawala na tuloy yung mga bisita kong in-invite ko kanina. Sana all matamis ang halik. Ayusin mo May muna yung in-invite pa ano mo, naman yung akong video mo pugi. kasi naka-audio ka lang. Saan ko aayusin? Hindi ako marunong talaga dito. Mag-video call ka nga, Sisi. Video call ka sa Ha? akin. Ano? Mag-video call ka sa akin. Ipakita ko sa iyo to. Ah, sige, sige, sige. Mga chismosa. Ano po yung date ko? Magkakapalat po sa inyo lahat. Ating Chadyan, Dr. Eba, Ate Trace, and Ate Sky. And sa inyo lahat na nandun sa baba ni Kalantalaot po. And magandang gabi po sa inyo lahat. Medyo mahina ang music na yata ng ating host. Yan. Hello po. Nakakakaya natin mga comment. Basahin pa ito na yun. Doon na kayo sa uting ko. Ayan, may galaw sa that guys. Sa uting ko, basahin. Kanta ka na. Ano ito? Sige po ate. Ano ba yung mga buting-buting? Ayan, salute po sa inyong lahat. Ayan, nandito na ba ako? Nangimutan mo na ba ang mga pangako mo? Ang sabi mo'y ako ang tanging nasa puso mo hanggang makasdimag na ako. Pangako mo di magbabago, naaanganga mo pa ba? Mahal ko.
kapag ako'y nag-iisa. Aking nadarama kalungkutan sa buhay ko. Nais ko'y makasama ka hanggang sa panaginip ko. Ikaw ang aking nakikita, hindi magagawang Malamig-lamig ka sa katawan ay. limutin ka. Awit ko'y iyong pakinggan at laging tatandaan. Mahal kita, pag-ibig ko'y tanging sa'yo. Sinta, ikaw ang lahat sa akin at pagkamamahangin. Ikaw at ako, sana'y laging magkapiling. Nalimutan mo na ba ang mga pangako mo? Ang sabi mo'y ako ang tanging nasa puso mo. Hanggang wakas di maglayo, pangako mo di magbabago. Naaalala mo pa ba, mahal ko? Awit ko'y iyong pakinggan at laging tatandaan. Mahal kita, pag-ibig ko'y tanging sa'yo. Sinta, ikaw ang lahat sa akin at pagkamamahangin. Ikaw at ako, sana'y laging magkapiling. Awit ko'y iyong pakinggan at laging tatandaan. Mahal kita, pag-ibig ko'y tanging sa'yo. Sinta, ikaw ang lahat sa akin at pagkamamahangin. Ikaw at ako, sana'y laging magkapiling. Ikaw at ako, sana'y laging magkapiling. Ikaw at ako, sana'y laging magkapiling. Bakbaya, os, ate kay.
Nakamute po kayong lahat. Nakamute kayong lahat. Ako, nag-loading. Sis Dad, hello, Sisi. Shout out, guys. Sis Dad. Sa letrang D, Dead Adventure Vlog. Shout out. Sino yung bumaba? Bumaba na si tatay. Ayan, narinig ko yung tawa ni Manay Tres. O sige na, i-off ko na muna to. Sige, off. Shouty, sige. sis Dead. Shouty, sis Dead. Sa letrang D. End ko muna to. Dead Adventure. Sige, off the call. Wala, Off. wala pa rin ano? Music? Ano, Manay Sky? Sige, ano? Na-echo. Oh, bakit na-echo? Wala pa rin ba, Manay Sky? Wala pa rin audio? Wala. Walang audio. Na-echo pa ba? Nawala na echo. Sa letrang D, nawala ang echo. This dead. Letrang D, letrang J. Letrang J. Sino ba yan? Ayun, meron na. Kanino ba yun? Ano ba? Letrang D. Dead Adventure Vlog. Letrang J. Sa akin? Janet Vlog Dog. Anong Janet Vlog Dog? Bakit may dog? Wala sisi, wala. Thumbs love from Zir. Manoy Alex Vlog. Hayang guys, pasok mga suki. Pasok mga suki. Pasok kayo guys, pasok. Pisuan, tusok. Sa papasok, tutusok. Kailangan pumasok sa lahat kailangan tumusok ang lahat ng pumasok. Hayang guys, 2 million blue, 2 million viewers. Ay naayos pa ni Manay Tres ang kanyang audio kasi nawawala ang kanyang sound. Hayang guys. Ay naayos pa ni Manay Tres ang kanyang audio kasi nawawala ang kanyang sound. Hayang guys. Ay naayos pa ni Manay Tres ang kanyang audio kasi nawawala ang kanyang Ayan guys, may naka-on na sound pero mahina. Mahina yung sound ni Manay Tres. Mahina yung kanyang sound. Sa letrang D. Dead Adventure Vlog. Sa letrang S tayo mga manay. Sa letrang S. Pasok mga suki. Letrang S. Sweet and salty. Ayan, pasok mga suki. Pasok mga suki. Pasok sa 4 na milyon na tao dyan sa baba. Pasok na pasok tayo guys. Pasok na pasok.
tayo. Manidit, manidit. Ang sabi ni Sweat and Salty. Pasok tayo guys. Pasok. Tusok. 5 million viewers. Patusok. Piso. Tusok. Kayo pa ba ay kakanta o kakanta? Kakanta pa ba ang Amelito? Talagang magbawal pa. Perya. Oh, parang perya na si Manay. Sweet and salty. Oh, sa letrang S tayo mga suki. Sa letrang S mga suki. May 1, 2, 3, and 4. Manay Sky? Ano yun, Manay? Naririnig mo na ba ako? Oo, Manay. Manay Sky? Oo, naririnig ko. May audio? Naririnig, walang audio. Mahina yung audio, sisi. Sobrang hina. Ayan, sa letrang S. Sadyang mahina ang audio ni Manay Tres. Sa letrang S ulit tayo mga suki. Sa letrang S. Sweet and salty. 1, 2, 3, 4. Sabi niya, dami ko tusok, Manay sis. Piso ko, piso. Patusok, piso. Paharang sa mga Manay. Salamat sa paharang. Sa letrang D. Dit Adventure. Sa letrang D. Salamat sa paharang. Paharang sa 7 million viewers niyan sa baba. Patusok. Patusok tayo guys. Meron pa lang tayong 16 na. Sana all may 16 na tusok. Oh, may 16 na tusok. Na si Manay Tres. Manay Alex sa letrang A. Para kay Manay Alex. 5133 sa letrang A. Nasa Priyangan na tayo guys. Oh, bingo. Taya. Piso. Akyat na kayo mga suki. Akyat tayo. Pasok mga suki. Pasok na mga suki. Nandyan yung hagdanan. Hindi ko alam yung hagdanan kung saan kayo lalambitin. Bahala kayo dyan. Manay to ne. Sabi ni Sweet and Salty. Balik tayo sa letrang A. Walang kwentang lang. Balik tayo sa letrang A. Bingo. Balik tayo sa letrang A. Manay Alex Domingo 5133. Ay, bingo. Oh, diba? Bingo na. Sige, ayusin mo yan, Manay Tres. Huwag susuko, Manay Tres. Hanggat hindi na kukuha, huwag susuko. At kami nandito lang nakalambitin sa iyong live. Huwag susuko, Manay Tres. Hanggat hindi na kukuha, huwag susuko. At kami nandito lang nakalambitin sa iyong live. Ayan, may bago tayong suki. May bagong suki sa letrang A. Letrang A tayo mga suki. Letrang A. Amelia Villar Vlog. Yan, mga suki, patusok. Pasubscribe. Guys, this is Amelia Villar 2507. Mga suki, huwag kalimutan magtusok, mag-like, mag-subscribe. Kay sis Amelia Villar. Amelito, nalaglag ka, Amelito, nalaglag si Amelito. Guys, si Amelito nalaglag, ang aking co-host nalaglag, ang isang kasuki nalaglag ang isang kasuki natin. Ayan, sa letrang S tayo guys, balik tayo sa letrang S, balik sa letrang S. Sabi ni Manay Tres, Manay Sweet, ang sabi niya, magluluto daw muna siya gabi na. Ay di wow. Ano lutuin mo? Balik tayo sa letrang D guys. Letrang D. Kasi is D. Nalaglag si Amelito. Letrang A guys. Nalaglag si Amelito Fontanillas Vlog. Balik tayo sa letrang A. Amelia Villar. Sa letrang S tayo guys. Letrang D uli. Letrang S uli. Letrang D uli. Ayoko na. Yung bunga, yung ano ko. Ay, 10 million viewers guys, 10 million. Oh, angat guys, angat. Up. Pasok mga suki. Pasok mga suki.
Ayan, nagkukunik pa yung ating host. Yung may-ari ng, may-ari ng live stream. Nagkakalikot pa ng kanyang cellphone, kanyang stream. Ayan. Balik tayo guys sa 9 million viewers dyan sa baba. Pasok-pasok mga suki, patusok, piso-piso, tusok mga suki, piso-piso, tusok, piso-piso, huwag kalimutan magtusok, piso-piso, tusok. Ayan, sa letrang A, nasa taas daw uli si Amelito, nalaglag siya, nalaglag si Amelito, papasukin. At siya'y nalaglag. Sa letrang A, ulit tayo, letrang A. Amelia Villar, patusok kay sis Amelia Villar, patusok kay sis Amelia Villar, patusok. Piso-piso, tusok guys, piso-piso, tusok kay sis Amelia Villar, 2507. Ayan, nakita ko yung comment ni Manoy Alex sa letrang A. Ang sabi ni Manoy Alex, sa letrang A tayo guys, letrang A. Ang sabi niya, kulang sa laway, kaya nalaglag. Eh di wow. Ayan, balik tayo sa letrang D. Letrang D tayo guys. Dilis Corner Channel guys. Guys, pumasok si Dilis Corner Channel guys. Pasok-pasok mga suki, patusok-patusok sa ating bagong bagong suki. Deals pala yun, Deals Corner Channel guys. Patusok guys kay Deals Corner Channel guys. Huwag kalimutan magtusok, mag-subscribe at mag-comment sa kanyang channel. Ayan, back to Yamelito. Ayan guys, wala na ako naririnig. Nasaan na kayo? Nasaan? 99 million viewers. Bumaba si Amelito. Hindi na naman siya makaakyat. Ayan, nasa likod daw si Amelito, Sisi. Nasa likod si Amelito, Sisi. Busy pa siya magkalikot ng kanyang cellphone. Ng kanyang StreamYard. Busy pa. Busy. Ayan, Nakamute. Amelito. It's your turn. It's your turn, Amelito. Nakamute po kayo, nakamute. Ayan, batiin ko muna yung bagong pasok. Ayan, sa letrang A tayo guys, sa letrang A. Ashley Mix Vlog. Ayan guys, pasok-pasok kayo. Sis Ashley Mix Vlog. Pa-subscribe, patamsak sa kanyang channel. Ayan guys,
Pasok kayo guys kay Sis Ashley Mix Vlog. Sundan nyo si Sis Dale's Corner Channel 2. Back to you, Amelito. Ayan na nga po, ating probinsyana guys. At po, ayan ma'am date, cut out. Ayan sa po sa inyo lahat na nanonood sa baba. Okay, kakanta po ako ng dalawang song para po sa inyo lahat. Bakit lumisan ka? Puso'y paano na? Bakit kailangan na tayong dalawa ay magkawanay pa? Buong akala ko di na magwawakas ang lahat ng ating nasimulan. Bakit aking mahal din ako aso pang ika'y magbabalik? Nandito ko na maramdaman sa puso ang sakit. Lagi mong isipin na ako'y maghintay sa'yo kahit alam ko na mayroong ibang mahal ang puso mo. Marahil nga'y sadyang ganyan ang higit mong kailangan. Ibigin mo naman ako kahit kaibigan nga. Walang inaasam ngayon ang puso ko, kundi ligaya na hanggan. Sana'y makamtan mo pag-ibig ko sa'yo ay di magbabago. Ngunit wala akong magagawa, siya ang nasa puso mo. Di na ako aso pang ika'y magbabalik. Nandito ko na maramdaman sa puso ang sakit. Lagi mong isipin na ako'y maghihintay sa'yo kahit alam ko na mayroong ibang mahal ang puso mo. Marahil ngayon sadyang ganyan ang higit mong kailangan. Ibigin mo naman ako kahit kaibigan lang. Lagi mong isipin na ako'y maghihintay sa'yo kahit alam ko na mayroong ibang mahal ang puso mo. Marahil ay sadyang ganyan
Saang higit mong kailangan, ibigin mo naman ako kahit kaibigan nga. Ibigin mo naman ako kahit kaibigan nga. Bakit ba ang buhay ko'y ganito? Ang natitirang pag-asa sa mundo. Lagi na ngang tayong pinagdalayo. Di ba nila nadarama ang pag-ibig ko sa'yo'y totoo? Di ko na kayang umanap pa ng iba, pagkat ikaw lang ang tanging sinasamba. Alam mo bang kapag kapingin ka, bawat sandali ay walang kasing ligaya. Umiyak ang puso ko'y sumisigaw, pati ang isip ko damdamin na humiyaw. Buhay kong ito ay walang hanggan kung ang pagmamahal mo ay mawawala pa. Umiyak ang puso ko, sumisigaw, pati ang isip ko damdamin ay humiyaw. Pagmamahal mo ngang ang tanging pag-asa, di ko kayang mabuhay kung lalayo ka. Di ko na kaya ang humanap pa ng iba, pagkat ikaw ang tanging sinasamba. Alam mo bang kapag kapiling ka, bawat sandali ay walang kasing ligaya. Umiyak ang puso ko, sumisigaw, pati ang isip ko damdamin ay umiyaw. Buhay kong ito ay walang halaga kung ang pagmamahal mo ay mawawala pa. Umiyak ang puso ko, sumisigaw, pati ang isip ko damdamin ay humiyaw. Pagmamahal mo lang ang tanging pag-asa, di ko kayang mabuhay kung lalayo ka. Umiyak ang puso ko, sumisigaw, pati ang isip ko damdamin ay humiyaw. Buhay kong ito ay walang hanggan kung ang pagmamahal mo ay mawawala pa. Umiyak ang puso ko, sumisigaw, pati ang isip ko damdamin ay umiyaw. Pagmamahal mo ngang ang tanging pag-asa, di ko kayang mabuhay kung lalayo ka. Di ko kayang mabuhay
kung nalayo ka. Thank you. Ayan, Amelito, thank you so much sa iyo. Magandang awitin, Amelito. Thank you so much. Kuya Alex, thank you so much. Kami mag-end na Kuya Alex kasi ang audio ni Manny Tres sa iyo makisama. Yung pampatulog na kanta, lintik na pampatulog dyan. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ayan. Back to bingo guys. Nagkanta na ako ng ABCD. Ayan guys, mag-end na kami. Mag-end ng bingo. Mag-end ng peryahan. Easy. Tres Marias Farm. Mag-end na ang peryahan. Mag-end na. Bukas na tayo mag-bingo-bingo. At tayo panalo. Tayo panalo lahat ngayon. Si Tres lang ang talo. Dahil wala siyang 8. Ayan guys. 5 million viewers. Shout out sa inyong lahat dyan. Good night everyone. Good night mga manay. Good night. Good night, Kuya Alex. Sweet and salty Amelito. Next time na lang to Amelito kasi yung audio ni Sisi Tres Marias. Hindi maayos. At saka yung alang-alak ko din. Ano na yung alang-alak ko? Ano ba yan? Paus na yung alang-alak ko. Napagod yung... Napagod sa maghapon akyatan. Ayan sa 6 million viewers nyo. Shout out sa inyo. Ayan guys, this is my last song. Ay, my last song. Maglalasong pa ba? Lasong pa ba tayo? Ayan guys, maglalasong tayo guys. Para naman mapagbigyan natin ng ating bingo. Bingo. Ang ating pabingo. Maglalasong pa si Amelito. Magbingo. Abay, maglasong ka siyempre. Bingo. Bingo tayo. Ayan, thank you Amelito. Thank you so much. At ang baliw na yung lasing na yung host. Lasing na yung host ni Tres Marias Farm. Lasing na yung host ni Tres Marias Farm. Ayan, this is my last song. Last song. Para sa inyong lahat dyan, sa pabingo. Para sa inyong lahat. Bingo tayo. Ayan. I'm strong and I am sure I am in control. A lady with a plan. Believing that life is a neat little package I hold in my hand. Got it together, they call me the girl who knows just what to say and do. Still I fumble and fall, run onto the wall, 'cause when it comes to you, I'm just another bingo naman, a kid out of school. This every Jade. Ayan guys, may bagong suki. This every Jade. April Jade. Ayan, bago. Pasok sa bagong suki natin. Patusok ang ating bagong suki. Lagyan ng jacket ang bagong suki natin. April Jade, patusok. Ayan. Patusok guys. Pasok. Lagyan ng jacket. Ang tagal magbigay ng jacket ng ating host. Bigyan ng jacket yan. Patusok. Bago na, may 20 ng tusok. Padagdagan pa ng tusok si April Jade. Patusok, ang tagal maglagyan ng tusok ng motor eh. Tagliman lang. Bingo tayo ngayon. Bingo sa letrang A. April Jade, pasok, 6, 4, 2, 3. Sa gilid lang. Sa gilid lang tayo guys, sa gilid. Ang tagal magbigay ng jacket ng ating host. Ang sarap sipain ng host. Tagal mag-jacket. Ayan guys.
Pasok kayo sa 8 million viewers diyan, guys. Pasok kayo kay Sir April Jade. Babae ka, sis? Babae ka, lalaki? Sorry sisi, maliit masyado, di ko makita. Na ano na ako, naduduling. Ayan, Manay Tres, palagyan ng jacket ang ating... Ay, oo, kilala kita. Ikaw yung kumanta kay Sis Agnes. Ang ganda ng boses ito. Ayan, papasukin natin si April Jade kasi ang ganda ng boses ito, guys. Marinig niyo yung boses niya, nakaka-in love. Ayan, akyat kasi baba mo yung hagdan. Baba. Ano yan? Ano na ako, sisi? Bulol na ako. Ayan, guys, ang ating mag-end ng stream ay si April Jade. Baba yung hagdan, sis Manay Tres. Ibaba yung hagdan. Ang ganda ng boses nito, Manay Tres. Yep. Kaya sabi ko, nare-recognize ko siya kung sino. Siya pala yung kumanta kay sis Agnes nung nakaraang gabi. Ayan, wag mong babanggitin ko sino ako. Nakabantay lang ako doon sa baba, nakabantay. Ayan na yung hagdang, pasok mga suki. Pasok, suki, pasok. Tusok, piso ang tusok. Pasok, suki, yes, ang pugi-pugi niyan. Nakita ko na yan, pugi-pugi pa, ang ganda-ganda pa ng busis. Ayan guys, pasok, akyat, guys. Akyat sa bagong suki natin, bagong suki. Guys, pagod na yung ngalangal ako, guys. Pagod na. Ang ating Zaid ABCD, EFG, agad yan, kay April Jade. Ang tagal ng suki natin. Yes, pugi yan, pugi. Kita nyo yan. Pugi niya, ganda-ganda pa ng boses niyan. Apakaastig ng boses naman yan. Apakalambing na napakaastig. Sana all. Ayan, guys. Pasok, guys. Wala pa siya dyan sa taas. Pasok sa ating suki. Pasok. Tusok, guys. Tusok. Piso ang tusok. Guys. Piso ang tusok. Ayan na, sisi. Ayan na, guys. Ayan na ang ating suki. Welcome sa ating stage host, Sis and Sir Evelyn. Ano ba yan? April Jade. Ayan. The stage is yours. The microphone is yours. All right. Thank you. Ayan, may sounds ba ako? Oh, may sounds, may boses. Wala. Kanta agad. Tag-5 na lang, tag-5. Good. Thank you guys sa pag-accept. Minsan lang sila bata. Sulitin mo na. Chucky. Alright. Salamat, host. Di pa ako nantok eh. I'll build her home, bleeding hands, lay its brick with love and plans. You are my life, my reason why. Now I just touched an empty sky. I'm still waiting at the door when your laughter lived before. Every night I whisper, come back home, don't let me go. But silence is all I know. You were your
come, I fix your time. Watch you chase your dreams and fly. I give you wings, I'll stay behind. But now you're gone, and so it's time. I'm still waiting at the door. When your footsteps touch the floor, even pain began to fade. But the love, it always stays. Still alone, still afraid. I don't need much, just one more day to hear you call, to hear you say that I remember who you are, but wishes don't go that far. So I sing here on these days, all entire and full of pain. Not for good, not for pain, just to call out your name. Still waiting, still the same. Alright, thank you so much. Back to you, host at saka host. Thank you. Ayan, suki, suki, suki. ABCD, suki, suki. ABCD, wala na kaming panglaban sa iyo. ABCD. ABCD, suki, suki tayo. ABCD. Para po kisuki natin. Ayan, guys, na letrang A, Ashley Mish Vlog. Shout out, shout out. Pasok po tayo sa ating kasuki. Sa ating kasuki, pasok kayo sa kanyang channel. Ang kanyang channel nandyan sa baba. Ayan dyan, kanyang channel ay... Pasok lang kayo, guys. Linisin yung bahay ko. Thank you so much, host. The night is quiet, heavy with regret. I trace the road where all our hurt made. Your shadow falls across the empty floor. A ghost that lingers knocking at my door. The silence whispers secret I can hide. A project to the tears me up inside. And still a walk beneath this endless rain. I'm reaching out, but you are far away. The echoes hold the words I try to say. My heart still burns, although the flame is gone. I sing your name, but I know I stand alone. Tears keep falling, a river through my hand. I dream of love I cannot understand. Yet in the dark, your memory remains a fragile flame that nothing can contain. The dawn awakened, but I feel the same. A hollow morning, nothing lives with. I walk the cycle, search
step of memory I can't erase. The world keep moving, but I stand behind, a prisoner to an echoes in my mind, and still I wait for something never near. I'm reaching out, but you are far away. The echoes hold the words I try to say. My heart still burns, although the flame is gone. I sing your name, I know I stand alone. The tears keep falling, river through my hand. Dream of life I cannot understand. Yet in the dark, your memory remains, a fragile flame that nothing can contain. It's time could heal the scars that never fade. I trade it all for one more chance we made. But in this world, a shadow takes their hold. I live with silence, and my heart grows cold. The song we started give me hope. The rain may fall, but I will still remain a voice unbroken, rising through the flame. In the silence, love will speak the same forevermore. I whisper out your name till the time is still the pieces of my soul. Your flame still burn, a fire in the dark, and light my way. And heals my broken heart. Thank you so much. Walk to you guys. Thank you. Thank you po. Ayan, thank you April Jade sa yung magandang awitin. Ang ganda naman ng boses, oy. Sana all na lang. Meron bang side C? Bago tayo magpaalam. Si Sky, hindi ka nakakanta si C. Papa. Asan si Amelito? Maglasang na po ako. Sige, sige. Thank you ha sa pag-akyat. Thank you din. Nag-start na yung ano ko, kasama ko kaya kailangan ko na mag-transfer. Thank you po sa pagpaakyat. Para sa pusong kumakayod, para sa pusong breadwinner, Alagang Del Monte Heart Smart. Thank you so much sa lahat. See you around po. This is for my last thing kasi start na po yung kasama ko sa food. Kaya kailangan ko na pumunta. Thank you. See you around po. Walking to the sea and I will be waiting for the things that I'm running for. I'm taking control, my time has come. Looking in the mirror, I see some of you.
I'm on a bit confused, better one but two. I don't care what the world might take. This is my life, I'm here to stay. And the fire burning bright, every scar's a been strong. This is the moment, this is the ride. I've been waiting for too long. My life, I'm taking the ground, shining brighter than the stars above. My life, nobody's holding me down. I'm standing tall with all my strength. Dance with me now on the stage of my destiny. Dance with me now. This moment, not for eternity. All the pain dissipates easily. Tomorrow will are still. With the music take me higher still. This is my night, my iron will. I'm been broken, I'm in this heart, but everyone let it smile. Now I'm shouting to the universe. This is my life, for better or worse. Feel the power in my soul, dancing like I never danced before. An unbreakable and whole, ready to break down every door. My life, I'm taking the ground, shining brighter than the stars above. My life, nobody's holding me down. I'm standing tall with all my strength. Dance with me now on the stage of my destiny. Dance with me now. This moment, not for eternity. Unstoppable, unbreakable now. Walking through the road I choosing. Nothing gonna bring me down tonight. This is my life, burning bright. My life, I'm the master of my fate. The whole world calling out my name. Running toward on this life. Which people is mine to blame. Dance with me now. This night just start tonight. Dance with me now. Forever and my way tonight. My life, my way to bright. Alright, thank you so much po. See you around. Thank you. Thank you so much po sa pagpakyan. Ingat po kayo.